Ayan, good morning, good morning, good morning, good morning. Ayan po, good morning, good morning, good morning. Mga sponsor, good morning po. To all viewers, good morning. Yan, luto muna tayo dito sa bahay ng almusal. Pansit ba to? Siyempre, walang iba. Para kumain muna bago pumasok. Pansit. Ano toyo natin? Yung kilo ng 1/4? Kalahati. Ito lahat yan? Sure? 1/4 tingin ko yan. 35 eh. 1/4 yan. Ano dagdagan pa? Ito na yan. Bigay ko 40 sinuklan ko ng 50. Kilo? Kanino? Sino yan? 10. Kalahati yan. Mas maganda yung magluto tayo ng sarili. Kasi alam natin na walang sahog na bawal. Ano pa? Pwede na, pwede na. Pwede na. Kakapiin yan eh. Mag-init na lang ulit. Ayan po, let's G na tayo. Pupunta tayo sa Pabahay Project. Ay, kapag almusal na, ma, doon ako ma. Ito yung manina, niluto namin kagabi. Yo, mga kalaro ng anak ko. Say hi! 1, 2, 3, go! Ayan po, at dito na tayo sa Pabahay kay Crystalline. Si Talin. Seryoso na ka? Seryoso na? Yo, good morning. Ha? Kumain na ako. Sige lang. Saka nililigpit mo na eh. Hindi, basag ako. Sige lang. Ligpit mo na, lalangawin yan. Nagluto. Si mama. Merienda si... Ayaw, busog daw si kuya. Sige. Ikaw na ako. Busog daw. Yan. Sure ka kuya? Oo. Observation ko lang. Kung sino yung magkain ng Okay na. Mangilan-ilan lang yung masarap. Ano? Pasok mo kuya. Busog nga ako. Sige lang. Ligpitin mo na. Ay, gatso nandyan. At tapos pupunta ako dun sa barracks. Tingnan natin kung may nagluluto na, kasi sabi ni Gatcho baka raw wala pa nagluluto at doon muna ako siguro. Pero kung may nagluluto na doon, pwede tayong bumalik dito. Kung sa maglakas loob na magkampi. Amoy. Hindi yung pag may kapital. Uy, bitawan mo yung GoPro mo. Sabi doon sa nag-comment. Pinaliwanag ko na. Sira kasi hindi makatayo. Ngayon, napakaganda. Saka kung di natin binibitawan yung GoPro, paano tayo makakapagpala? Na isang kamay lang ginagawa. Siguro di mo tinatapos yung vlog ko, no? O vlog namin. Yung tinitingnan mo lang siguro yung paghawak namin yung GoPro. Saka tingnan nyo rin yung iba, hindi yung kami. Oo, di ba? Saka ilang pabahay na yung nagawa namin eh. Tamad pa rin. Tamad pa rin ba yun? Tapos tinignan ko yung account mo, kakagawa mo lang. Wala pang isang taon yung account mo eh. Kaya alam ko na gumagawa ka lang ng account para manira sa tao. Marami na kami napatunayan eh. Diba? Ganun lang ngayon. Kung di namin binibitawan yung GoPro, paano kami makapagpala? E, tinignan mo lang yung nagpapasa-pasa na kami. Kaya shoutout sa'yo, idol, I love you. Diba? Hindi lang sila.
ng balde muna, kaya makaingalo na ka mo. Di pa ka pulo ka? Ay makikiro. Bukan. Ha? Ito ka sa camera? Hindi yung tatrabaho hawag ng camera. Ang sabi? Nanonood na lang sila. Salubong ka namin kahapon ah. Bakulod. Bilis mo eh. Bilis mo. Bilis mo dun sa palikok. Yan. Para doon sa ano. Yung parang langka. Yung nibelit mo, sarap yan. Parang kamuti yan. Parang kamuti. Pero kilokan. Iningi ko to dun sa katrabaho. Ito matagal na yung request sa akin. Okay. Tol. Thank you. Mamaya na. Kamuyakan. Alam po. Yung nakita nyo po na ano, yung sabi nyo na laging hawak namin yung GoPro. Bilang sa bakal may Baka ito. kahit yung maliit na. Paliwanag ko po nun, may time talaga na hawak namin, lalo pag tapos na yung halo. Para mabidyoan yung sa taas. Pero po, dapat tinignan nyo po yung pagsimula nung gawa. Kasi, kung lagi namin hawak yung GoPro, di namin binibitawan, paano kami makapagpala na kamay, mag-isa lang kamay yung gagamitin? Yun po yung sagot ko dun sa comment mo. Dalawa pa yung comment mo. Mas lagi mong punteriya, kami magkapatid. Lupit. Ha? Kaya nga eh. Ayun, paliwanag ko lang po yun. Kasi kakainis lang na makakikita ka pa ng mga bash, ng mga ganun. Hindi nakakaano eh. Basta yun na lang, yung paliwanag ko dun. Kung lagi namin hawak ang GoPro, paano makapagpala? May time na hawak talaga yan. Hawak yan. Pag tapos na yung halo, para mamidyoan yung ibang anggulo. Kasi pag yung lagi nakatutok naman sa amin, pangit tingnan. Kaya kailangan makagalaw-galaw yung camera. Alright. Yun lang, basta good vibes lang tayo lagi sa vlog. Diba? Pero salamat pa rin sa panonood mo. Thank you po. I love you. Kailangan niya ng kiss. Ha? Mwah! Siguro kulang ka lang siguro ng lambing. Mwah! Tulad niyan, kay Gatcho, kailangan natin hawakan yung GoPro niya para maiba-iba yung anggulo. Diba? Anggulo mo tol eh. Ito kay Gatcho to. Suporta natin yung kasamahan natin. Ganun lang yun. Tol, 1 hour na lang tol. Yo. Bukan na kuya? Dipit yung live ninyo kagabi ah. Dipit yung live ninyo kagabi. Yan salita maika eh. Mga ilokan. Paling mamulit na ako kamo.
Matibay kaya to? Oh, matip. Ilan? Dalawa na lang. Kaya daw mahina yung views kasi inobserban daw ng mga viewers yung galaw. Kaya ano naman kung mahina yung views, eh wala tayong magagawa, yan lang yung ano eh, yung gustong manood eh. Ang mahalaga doon, nakakatulong tayo magawa. Dalawang taon na rin tayo dito. Kaya mo tol, pwede pa yan sa akin. Ha? Camera ko pwede pa yan. Sige. Parang kita. Sigurado ko baka mag-crop to pag edit mo ha. Tapos pasok naman ito. Yan po, camera to ni Gatcho. Baka mag-comment ka na naman ha, puro video lang ako. Kaya Gatcho ko na camera. Buti ka nagbibideo eh. Oo. Kung wala kayo mapanood. Ang mahirap niyan, lalo na pala kung mapanood niya na ano, yung puro video lang yung gawa ko na di nagtatrabaho talaga. Diba? Baka di makatulog yan. Gusto talaga ng iba yung nakikita tayong nahihirapan eh. Diba? Oo, dun sila natutuwa eh, yung nakikita tayong nahihirapan ng gusto. Yan, matuwa, masanay tayo na magbablog na sarili ba? Yun ang baga papunta yan. Yung mga habang buhay na. Totoo talaga yung ano sa talagang reality ng tao. Hindi naman habang buhay baga tayo na ano. Sabing real. Kahit gumawa ka ng ilang milyon na Tama. kabutihan, masilipan ka ng isang bis lang na gumawa ka ng ano, wala na yung ano, hindi na makikita yung yun na tol, Ayan, ayan. SD card. Hindi na makikita yung ano, yung mga ginawa mo kuna na halos dugot pawis. Hindi nila alam tayo ang gumagawa. Walang bahay na sarili. Diba? Tama ito, totoo eh. Bakit itatago pa natin yung katotohanan? Umasa lang naman tayo talaga sa amin. Sa tawad ng YouTube na baka sakali makabayaran. Hindi ko man nagandahin yung buhay natin. Wala. Ito lang. Kung mag-upload tayo na ngayon, salamat. Kung wala talaga. Wala ngayon. Ang paliwanag po yun, paliwanag yun. Hindi... Simula kasi po. Ubus na. Halo? Meron pa.
Lo, wak. Sige lang. Nanamitan ko naton. Saan ba yung natikman? Kelamiri ata yun. Alin? Kelamiri, natikman ko yan, ganyan. Alin? Yung parang ano bagay, yung parang opo na piniprito. Parang kelamiri na parang opo. Halo. Bulayo? Hindi. Mga dagan, pwede mong bulayo. Ano pagkano? Tol. Ano, lagyan ko pa to? O dyan na lang ito. Ha? Puno na kaya yan dyan? May halo pa? Meron pa. Yan, ito na. Halo pa. Yan, lipat si Gatcho. Ang dami. Ah, dito ka nililipat. Ito na. Ito na. Oo. Sakto, bago mo gawin to, delete ka muna sa memory card mo. Wala. Ito. Ha? Lipat dyan. Itong apakan mo. Kaya. Iabot ko sa iyo. Nakapatay ka na mo? Buhay. Tapos pa natin dito.
Yan. Ganyan. Ano sukat? Mga 1 meter? Ano lang? Isukat mo ng panlimang hollow block. Isukat mo. Sige, sige. Asan yung ano mo? Ano mo? 92. Remas. Remas. Ang grinder natin. Kinuha niya. Tama pala ito. Ang kinuha niya pala yung pagputol ng tao. Karam yung rimas. Remas? Manamit ka rin rimas adi. Makaagong pa ka di otro. Meron naman mikro. Putol pa ako ng isang pahaba. Makaasawa daw ulit. Saglit. Lugas. Sit. Hindi ko pa nasukat eh. Di natin tinatanggal yung baludbod. Di natin tinatanggal. Yung sa gitna, di natin tinatanggal. Asan 290? Ay, yung kanina tinatanggal. Parang huwag 290? Oh, ito. Yan yung 290 ng muna. Pagkabak ka di, bukom na lang. So, may pisa. Oo. Dalawang 290? Oo. Para natin ay puto lang. Manipis lang. Pagka kumapit siya kamarin magtindari, bumukal ng rimas. Rema. Rimas. Saan kamote? 290, iba naman yung lamas. Ibi yung lamas. Ano yung lamas? Yung Ewan ko. Kanigado eh. 290. rimas. 290. Ayan po. Sa kaalaman ng iba, ito hawak ng GoPro. Wala lang ibang talim. Tol. Wala lang. Kakatakot na yung talim natin ah. Tol, wait, sobrang konti. Ito na kuya. 290. Wala ko. Balaktot. Tapos 90. Limang 90. Ay, ito yan. Pin. Pin yan. Ba? Kutso. Dahil Rimas, yung parang rimas.
Ito lang yung kasi kita. Yan po, hawak ko po yung GoPro ngayon. Hindi po ako nagpapala. Hawak ko po yung GoPro para mas malinaw po. Kanina grinder ako, binitawan ko po yung GoPro.
Ayun po dito nga sa taas. At yun, libre tayo ni Kagatcho. At pagputol ng bakal, abot ng halo, tali ng bakal. Ayun po yung nagawa natin ngayon. At tingnan nyo na lang po sa channel ni Kagatcho yung paggawa niya dito sa taas. At yung team na iba nandyan sa baba, si Utol. At ngayon po hawak ko yung GoPro ko ngayon habang sasalita. At di ko bibitawan. Mamaya bitawan ko na to. Ayan po, maraming salamat to all viewers, to all sponsor. Thank you po sa mga sponsor na walang sawang sumusuporta sa team. Thank you. I love you po sa lahat ng sponsor. Ayan po, ang ganito lang vlog natin. Maraming salamat. Bye-bye.